Oh, welcome back sa aming channel guys. Magpapagong kami ngayon. Nagtilapia kami kanina pero walang swerte. Ito, nakadali na yung kasama ko. Hello, hello po. Kumusta po kayo? Naka-anim na kami. Nakapagong. Oo, Hindi lang nabidyohan. yung tilapia kanina. Meron naman kaso nga lang matumal Tumal, yung ano. maliliit pa. Oo, maliliit pa. Shout out kay Eric Lagante sa unit ko. Yan, nakasubscribe na yan si Eric. Shout out sa'yo, salamat. Ito nakakadali na kahit papaano. Stay tuned guys. Stay tuned guys. Yeah, mana ni? Nababa. Need shot ah. Need shot. Ah. Dali. Alam? Makita niya tatalina kahit. Baka bigla lumungaw yung dakkel. First time. Dakkel. Sabay pa ito tayo katanda. Yung tama na. Saka. Oh, dakkel. First time guys, pero malaki. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Oo. Oh, Thank you sa master ko. Master Cax. master of disaster. Yan. Sa Indonesia ko, puro binombat pag tiksay na dyan. Posible. Hindi na nakadakkel. Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Tawas. Tawas. Okay. Yeah. Need shot konto pala kami. Kaya territorial lagi tataklan. Yan mo yun. Teka lahat ha. Ay, nagdakkel mo guyod natin. Sa kanya siguro. Ne? Sa guyod na. Awareness naman na tayo. Lumaban tayo. Dumanog. Hindi nga. Hindi siya. Ay, salat na ng water lily. Ay! Cut! Nagdakkel yun. Kitak pa yung ulo na. Hindi mo nagpakita di ay yung ilakkel. Ano pa mo dyan takdang di ay. Simak dang.
Eh. Sit. Dalag sa mo lagi dyan kaskas dyan. Come on. Blipay lang mo. Bubasik. Palindagitan. Pang ano na ito yan. Pang walunsan. Ano eh? Kapisa. Nih, natamaran nih. Ini. Mana tama? Alah. Alah. Tinamaan mo? Patalikod pa without looking pa. Ang galing mo. Nataka, masulsul na at ano na ala. Si Chris lang ang sakalam. Ah. Tadang mo to yan, tidaga. Oh. Si Chris lang sakalam. Magaling yung mentor. Puro malalaki na dadali niya. Oh. Malaki na naman. Di ba dito natin? Oh, malaki. Yun, medyo malaki. Solid. Wow, yan na guys. Nakadali kami ng walo. Siyam sana, nakawala yung isa. Yung pinakamalaki, malalaki. Pinakamalaki, nawala. May tilapia pa rin, kahit pa paano. Mamaya na lang, papakita namin. The next day. Ito lahat huli namin guys. Walang piraso. Walang pagong. Yan guys. Maakyat sila. Okay guys, hanggang dito na ang video natin.